Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa palayaw na Bansoy. 38 anyos na po. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay nangyari noong taong 2005 sa isa sa mga liblib na bayan ng Pasay City. Sabi po nila, mababangis daw po na aswang daw ang mga Hilonggo. Sila kasi iyong tipong nananakit na para lang makapambiktima. Alam kong hindi ako naniniwala sa mga ganoon, pero hindi ko din naman ini-expect na magagawa ko ang aking sariling paniwalaan ang tungkol sa kabangisan nila nang aksidente kong makasalamuha ang ilan sa mga kalahi nila. Hindi ko iniisip na magaling pala sila sa pagpapanggap, lalong-lalo na sa paraan ng pagkakatay. Isang magaling na matador si Mang Donato. Malapit ko siyang kaibigan at maraming alam tungkol sa aswang. Ang katunayan niyan, binusog niya ako sa mga kwentong kababalaghan na siguradong kapupulutan ko ng aral. Mayroon siyang mga kwentong nakapagpapatunay na ang mga aswang ay talagang hayok sa laman ng tao o kung hindi naman ay sa lamang loob. Sabi niya, kapag may narinig kaming huni ng tiktik sa paligid, ay dapat kabahan na kami. Mabangis na aswang umano iyon mula sa Iloilo. Ako naman ay naniniwala sa mga nasabing nilalang pero hindi naman natatakot. Para po sa akin, Kuya Bari, hindi dapat ikatakot ang mga kagaya nilang napag-iwanan na ng Panginoon. Mas makapangyarihan pa ang Diyos sa kung sino mang nilalang nalilikha ng dilim at hindi dapat katakutan, lalo na't ang buhay sa mundo ay may hangganan. Kung namamatay tayo, ay mas namamatay din sila. Iyon nga lang, palamangan tayo habang nasa mundong ibabaw. Iingatan natin ang ating mga sarili at ilayo sa kapahamakan. Dahil hindi natin alam kung ano ba ang posibleng tumatakbo sa kanilang mga isipan. Bagong dating pa lamang po ako sa aming baryo, kaya sabi ni Mamay ay lapitin daw ako ng mga aswang. Kailangan ko daw layuan ang mga agaya nila kung ayaw kong mapahamak. Tanging kay Mang Donato lamang ako naging malapit. Sa palagian naming pagkukwentuhan ay alam ko na kung sino ang pinagdududahang aswang sa mga naninirahan doon. Mabuti na lang itinuro niya sa akin ang mga katangian ng aswang at kung saan sila nakatira. Isang biyudo po, Kuya Bari, si Mang Donato at walang nakakaalam nun. Ang sabi niya lang kasi sa mga taong nagtatanong ay may asawa at anak siya na sinadya daw niya talagang sabihin sa mga taong masyadong interesado sa kanyang buhay. Dati, kapag may nakikita siyang may sakit, ay palihim niya lang itong ginagamot. Dahil raw kasi, may isang matandang babae ang basta na lang nakipaglapit sa taong ginagamot niya na parabang naninibago sa karamdamang iniinda nito. Bali yung lalaking iyon ay natuhog pala ng kawayan nang mahulog mula sa pagtataga ng kawayan. Saktong ang kanyang mga paa talaga ang natuhog kaya dali-dali niyang tinulungan ang lalaki para makauwi pa sa bahay nito. Buti na lang talaga at padaan siya doon. Kung hindi, malamang daw ay kinatay na ang kawawang lalaki ni Aling Mela, ang kinatatakutang aswang sa aming baryo. Nag-aaral pa ako noon kaya hindi ko na sinubaybayan pa ang mga nangyari noon. Inaakay daw ni Mang Donato ang lalaking magbubukid pauwi sa tahanan nito. Hindi nila alam na sinusundan pala ng aswang ang bawat patak ng dugong na iiwan sa lupa. Pagdating daw sa tahanan, agaran niyang ginamot ang lalaki at naalarma nang makarinig ng mga kaluskos sa labas ng kanilang bahay.
Noong sumilip siya, isang malaking baboy ang kanyang nakita. Nanlilisik ang mga mata nito at parang walang balak na umuwi sa lungga nito ng gabing iyon nang walang hinihilang biktima na maaari nitong makatay. Matapang na lumabas si Mang Donato. Dahil medyo kabataan pa niya noon ay malaki at matikas ang kanyang pangangatawan. Siya ay yung tipong walang inaatrasang laban, Kuya Bari. Noong mga panahong iyon, palagi siyang may dalang buntot pagi na ginagawa niyang pangontra daw sa mga aswang na nagnanais na atakihin siya. Kaya naman iyon din ang kanyang inilabas nang mapansin niyang naglalaway na ang malaking baboy habang nakaabang sa labas ng bahay. Humihingal ang baboy saka nagbago daw ng anyo sa harapan ni Mang Donato. Maya-maya'y nagwika daw ang nilalang. Ipagkatiwala na lang daw niya sa aswang ang lalaking may sakit at hindi na siya nito idadamay. Tumawa lang si Mang Donato sabay sabing hindi niya naman basta pwedeng gawin iyon. Buhay ng tao ang kanilang pinag-uusapan kaya hindi ito basta laruan na pwede na lang biktimahin ng aswang anumang oras niyang gusto. Naging hudyat ito para sa kanilang paglalaban. Umangil ang aswang at inatake si Mang Donato. Pinagkakalmot siya ng nilalang na kaagad naman niyang naiwasan. Ang kanyang buntot pagi naman ay iniwasiwas niya saka pinaghahampas ang nilalang nagigil sa kanya. Maliksing kumilos itong si Mang Donato kaya nagagawa niyang makaiwas sa nilalang. Sinaktan ni Mang Donato ang aswang at nagawang puruhan. Ito ang dahilan kung bakit nanghina ang aswang hanggang sa magawa niya itong magapi. Isang hindi makakalimutang atungal ang pinakawalan nito bago pa man niya makitlan ng buhay ang aswang. Maya-maya ay nanlaki ang kanyang mga mata dahil napagtanto niyang si Aling Mela pala ang aswang nang magbalik ito sa dating anyo matapos niyang matalo ito. Dahil patay na ito, hinila niya ang bangkay ng aswang papunta sa may sapa at doon sinilaban. Hinayaan niyang lamunin ito ng malaking apoy. Nang matuklasan naman ng asawa ni Aling Mela na si Mang Doming ang sinapit ng kanyang asawa, mas naging mabagsik ito kay Mang Donato. Mas matanda ng 10 taon si Mang Doming kaysa kay Mang Donato. Si Mang Doming ay mayroong isang anak na babae. Ang anak ni Mang Doming ay bata lang ng 5 taon kay Mang Donato. Siya ay si Elvira. Maganda si Elvira at nakakaakit ang taglay niyang alindog. Walang sino man ang mag-aakalang magkakagustuhan pala sila hanggang sa manlumo din si Mang Donato nang malamang sina Mang Doming at Elvira ay kaparehong may lahing aswang. Nilayuan ni Mang Donato itong si Elvira kahit palabis silang nagmamahalan. Masasabi ko na nga lang na huli na ang lahat dahil nagniig na sila at naging isa. Dito nagsimula ang pagiging malayo ang loob ni Mang Donato sa bawat kababaryo namin na walang ibang ginawa kung hindi ang humingi ng tulong sa kanya. May nakapagsabi sa akin na nahawahan daw si Mang Donato, ngunit ano ba talaga ang totoo? Mahirap naman kasing manghula, lalo na at alam naman nating may mga bagay talaga na kailangan nating tuklasin muna ang pinagmulan bago natin ito husgahan. Nakailang panggagamot pa si Mang Donato bago niya pinasok ang pagiging matador. Nakauwi na ako ng mga panahong iyon mula sa pag-aaral. Hindi man ako nakapagtapos, nakahanap naman ako ng matinong trabaho. Dito nga kami nagkasama ni Mang Donato sa isang katayan. Malaki ang kanyang katawan na marahil batak na batak sa pagtatrabaho.
Kaya niyang pumasan ng 70 kilos na baboy kaya kinatatakutan siya ng lahat. Hindi naman nananakot o nangingialam itong si Mang Donato. Iyong presensya niya lang talaga ay lubos na nakakatakot. Mas lalong nahindik ako sa kanya nang mapansin kong nasugatan siya mula sa pagdadtad ng iilang karne. Mabilis pa sa 4:00 sumirit ang kanyang sariwang dugo doon sa stall kung saan siya nakatoka. Maraming dugo na din ang nawala, ngunit kalmahan lang ang ginawa ni Mang Donato para mapaghilom ang kanyang sugat. Opo, Kuya Bari, saksi ako kung papaano niya dinilaan ang kanyang sugat hanggang sa mabasa na ng kanyang laway ang dinaanan ng patalim. Ikinagulat ko ang biglang paghilom ng sugat niya ng agad-agad na para bang walang anumang nangyari. Kaya doon na ako nagduda na hindi siya isang normal na tao kagaya ng dati. Dahil sa hirap ng buhay sa bayang aming kinaroroonan, kinailangan naming doblehin ang aming kayod. May natagpuan kaming lupa na pwede naming gawing sakahan at tamnan ng mga gulay. May maliit na bahay na ginawa si Papang na pwedeng tirhan para hindi na sila kailangan pang lumayo sa amin tuwing Sabado at Linggo. At may mga kapitbahay pa kami sa tapat dahil may iilang pwesto na din doon ang nagtitinda. Sa tansya ko po, 3 pwesto ng tindahan ang magkakahilera doon sa harap ng aming bahay. May nagtitinda ng sari-saring kape at tinapay, mga kakanin, isda, gulay, bigas at iba pang pangunahing pangangailangan sa bahay. Sa likuran naman ang aming sakahan, kaya talagang komportable na kami sa paggalaw dahil malapit na lang ang lahat ng mahalaga sa aming paghahanap buhay at hindi na kami lalayo pa. Kapag nakakalabas naman ako sa katayan, ay nadadaanan ko sina Mamay at nahahatdan ko ng karne. Minsan, sumama sa akin si Mang Donato. Gusto niyang makita at mapasyalan na din ang lugar namin. Hindi ko akalaing kaaway niya pala si Aling Richelle na nagtitinda ng tinapay. Unang dating pa lang nila ay ang sasama na ng kanilang mga tingin. Para bang wala silang alam gawin kung hindi ang atakihin kaagad ang isa't isa. Halos hindi ko nga sila hinihiwalayan ng tingin sa takot na atakihin ni Mang Donato ang babae. Siyempre, hindi na pwede sa panahon namin ang manakit ng babae. Gusto kong tanungin si Mang Donato kung bakit galit na galit siya kay Aling Richelle, pero hindi ko na ito isinatinig pa. Mas nauna akong isiping baka may nakaraan ang dalawa na ayaw nang balikan pa. Pinatuloy ko si Mang Donato sa aming bahay, Kuya Bari. Nilibot niya ang kabuuan ng aming tahanan. Ewan ko ba, labis akong nanibago sa kanya ng mga panahong iyon. Para kasing kinakabisado niya ang aming lugar. Gusto ko man siyang sawayin ay hindi ko na nagawa nang tawagin ako ni Mamay papasok sa aming kwarto at kakausapin daw ako ni Papang. Humingi ako ng paumanhin kay Mang Donato. Nagmamadali akong tumalima. Pumasok ako sa kwarto at hinanap si Papang. Naabutan ko siya sa aming kama at hinahalungkat ang kanyang kulay pulang kahon. Bata pa lamang po ako. Alam ko na ang kahon na iyon ay may mahalagang bagay na tanging si Papang lamang ang pwedeng humawak. Ngunit ng mga sandaling iyon, nagulat ako nang tawagin niya ako at ipakita ang laman ng kahon. Ito ay mga kakaibang bagay lamang daw na dapat pag-ariin ng isang santigwar. Nagulat ako. Hindi ko alam kung ano ang aking isasagot. Simulat sa pulpo, ngayon ko lang narinig ang tungkol sa mga taong tinatawag na santigwar
Kuya Bari, sila ang mga albularyo na nakikipaglaban sa mga aswang para wag nang magasik pang lalo ng lagim. Namangha ako. Ipinakilala sa akin ni Papang ang buntot pagi, tansong punyal, libreto, langis at iba pang pangontra. May isang interesanting bagay siyang ipinakita sa akin. At ito ay isang kulay puting bato na kailangan daw lunukin ng isang santigwar kapag nakikipaglaban siya sa aswang. Tataglayin niya ang lakas at bilis na mayroon ang mga aswang, ngunit mananatili siyang tao at hindi kailanman mahahawaan ng pagkaaswang. Natuwa man sa ipinakita sa akin ni Papang, ay sinabi ko sa kanya na baka pwedeng mamaya na namin iyon pag-usapan. May bisita kasi ako at baka naiinip na sa kahihintay. Tumango naman si Papang at sinabing naiintindihan naman niya ako. Lamang kaya niya ipinakita sa akin ang mga bagay na ginagamit ng mga santigwar ay dahil malakas ang pakiramdam niyang ang aking bisita raw ay isang aswang. Hindi ako kaagad nakapagsalita dahil sa itinugon ng aking ama. Nagulat ako sa kanyang idineklara. Parang imposible naman yata. Para sa akin ay mabuti naman si Mang Donato at wala akong nakikitang sintomas na siya ay isang aswang. Sa pagkakaalam ko, takot sa bawang at luya ang mga aswang. Pero kumakain naman si Mang Donato ng mga pagkaing ayaw na ayaw ng mga aswang. Saka hindi siya natatakot na mabilad sa init ng araw o kung nakakarinig ng matinis na tunog ng walis tingting. Alam ko naman na madaling hulaan ang mga ugali ng aswang. Kaya nga lang, sa pagkakataong ito ay hindi ko alam kung bakit parang wala akong napapansin kay Mang Donato sa kabila ng mga paalala ng aking Papang. Gayunpaman, tinanggap ko ang bagay na ibinigay sa akin ni Papang. Anya, anumang oras na kailanganin ko ito ay pwede kong magamit ang mga bagay na ibinigay niya. Nagpasalamat naman ako kay Papang at nagpaalam na sa kanya na babalikan ang aking bisita. Alam kong naiinip na ito ngayon, kaya naman na marapat lang nabalikan ko na kaagad si Mang Donato sa salas. Paglabas ko, ay naabutan kong dudungaw-dungaw sa bintana si Mang Donato. Masama ang tingin sa katapat na tindahan. Napakamot na lang ako sa aking ulo at nilapitan siya. Inaya ko siyang magpunta sa bukid. Naglakad na ako at nagpatiuna sa kanya. Ewan ko ba, habang naglalakad kami, Kuya Bari, kakaiba ang nararamdaman ko. Parang may mga bagay akong napapansin na hindi naman binibigyang halaga ni Mang Donato. Habang papalayo kasi kami sa bahay, pabilis lalo ng pabilis ang kaba ko. Nariyan ang pamilyar na pakiramdam na may nakatitig sa akin at sinusundan ang bawat galaw ko. Bigla tuloy akong kinilabutan. May pakiwari akong may mangyayaring masama kapag nagpatuloy ako sa pagiging manhid sa lahat ng nakapalibot sa akin. Kaya naman bigla kong hinarap si Mang Donato at pinagmasdan. Nagulat ako nang makitang seryoso ang kanyang mukha at animoy malalim ang iniisip. Nakikita ko ang marahas niyang paghingal na hindi ko alam kung bakit nangyayari ito sa kanya. Hindi naman kami tumatakbo at wala din kaming dinaanang mahirap na kalsada. Ito ang dahilan kung bakit habang nakatingin ako sa kanya ay bigla akong kinikilabutan dahil parang may pinaplano siyang masama. Bago pa man niya ito magawa ay inunahan ko na siya sa pamamagitan ng pagtanong kung ano ba ang nangyayari sa kanya. Bigla siyang ngumisi sa aking harapan.
Maya-maya pa, inabot niya ang aking kamay. Nagtatakang napatitig ako sa kanya. Wala akong nagawa kung hindi ang mapaatras imbis na mapalayo sa kanya. Alam ko sa mga oras na iyon ay may nangyayari ng kababalaghan kay Mang Donato. Kitang-kita ko kasi ang pagbabago ng kanyang mga mata mula sa pagiging normal hanggang sa maging katulad ito ng parang sa pusa. Ilang saglit lang, nasindak ako nang makitang biglang nagbago ang anyo ni Mang Donato. Kasing bilis ng kidlat itong nagkaroon ng mahahabang pangil. Ang kanyang kuko ay nagsipaghabaan, samantalang ang kanyang balat ay naging purong mabalahibong itim. Nanginginig sa takot na naging malikot ang aking mga mata at naghanap ng pwedeng malusutan para makatakas. Ngunit mariin niyang sinabi sa akin na hindi naman daw niya ako sasaktan. Balak niyang ibigay sa akin ang kayamanang namana daw niya sa kanyang mga kaanak. Nabigla ako dahil sa sinabi niya. Napakunot-noo ako at naitanong sa kanya kung anong klaseng pamana iyon. Pero humalakhak si Mang Donato, sabay sabing isa daw kakayahan at kapangyarihan ang maaari kong matanggap kung sakali mang magkaroon ako ng pagkakataong kuhain ang bagay na ibibigay daw niya. Nang makita kong ngumanga siya at mukhang may inilalabas sa kanyang bibig, nahintakutan na ako. Umatras ako, Kuya Bari, at dinukot sa aking bulsa ang puting bato na ibinigay sa akin ni Papang. Walang sabi-sabing nilunok ko iyon at naghintay na umepekto ito sa aking katawan. Alam ko na kapag taglay ko ang mga agamitang mula kay Papang, mananatili akong ligtas. Habang pinagmamasdan ko kasi si Mang Donato, parang nakikinikinit ako na ang mga bagay na inilalarawan sa akin ni Papang. Doon ko na nakita ang mga ebidensya ng kanyang pagiging isang aswang. Sa pilitang iniabot niya sa akin ang isang itim na bato, kaya wala akong nagawa kung hindi ang tanggapin iyon. Ganun na lamang ang aking pagkaagulat nang bago pa man sumayad sa aking palad ang itim na bato, ay basta na lang itong tumilapon papalayo at animoy na magnet pabalik kay Mang Donato. Ang kaninang nakangising mukha niya ay napalitan ng pagkairita. Maya-maya ay pangangalit ng mga bagang hanggang sa mapalitan ulit ng matinding silakbo ng galit na mukhang kanina pa niya pinipigilan. Imbes na lapitan niya ako at kausapin, ay basta na lamang akong napaiwas nang ikakalmot na niya sana ang kanyang mga kamay sa aking mukha. Hindi makapaniwalang pumikit dumilat ako. Hindi ko alam kung bakit napakabilis naman yata ng reflexes ko at kay bilis kong nagawa ng paraan ang pag-iwas sa kanyang pagsugod. Dito na ako nagkaroon ng ideyang baka kaya niya ako dinala sa ilang na lugar ay para maisagawa ang bagay na gusto niyang mangyari. Nanginginig ang kalamnan na pinaningkitan ko siya ng mga mata. Maya-maya ay muli siyang umatake na labis kong ikinagulat. Lahat kasi ng kanyang pangangalmot ay nagagawan ko ng paraan kung papaano ba masasangga nang hindi niya ako magawang patamaan. Mas lalong nanlisik ang mga mata ni Mang Donato at literal na akong sinugod. Wala siyang ibang hinangad kung hindi ang mahulog pala ako sa kanyang patibong. Mabuti na lamang nagagawa kong iwasan ang lahat ng kanyang pag-atake. Maraming salamat na lang talaga at basta na lang akong nagkaroon ng pambihirang kakayahan kaya ako naging nagawang maging mabilis at maliksi sa lahat ng pagkakataon. Noong makita kong mukhang nahahapo na si Mang Donato sa pag-atake sa akin,
Ako naman ang humirit ng iilang ganti para sa kanya. Dumampot ako ng bato at humablot ng baging. Binato ko siya sa kanilatigo na parabang buntot pagi din ang daladala ko. Nang makita ko ang sandaling pagkaagaw ng kanyang atensyon laban sa mga bato, sinamantala ko ang pagkakataon at nagmadaling tumakas na. Hindi naman kasi ako ganoon kasama para kalabanin si Mang Donato. Marahil nabigla lamang ako sa mga iginawi niya. Alam kong hindi lang niya kontrolado ang kanyang sarili kaya halos mawala siya sa kanyang katinuan habang kinakalaban ang kanyang pagkataong aswang. Mabuti na lamang at hindi na niya ako hinabol pa. Hinayaan na niya akong makauwi sa aming tahanan pero alam kong simula ng araw na iyon ay tuluyan ng nagbago ang tinginan namin sa isa't isa. Ilang araw din akong hindi pumasok sa trabaho. Natatakot akong magpakita kay Mang Donato, ngunit isang araw, nagpakita si Carlo sa aming tahanan. Isa siya sa malalapit sa amin ni Mang Donato. May dala siyang pagkain. Anya, nagsalo daw sila ng pagkain ni Mang Donato sa trabaho, kaso lang daw wala ako. Kaya naman naisip niyang bisitahin na lamang ako. Wala akong nagawa kung hindi ang tanggapin na lamang ang pagkaing ibinigay niya. Wala din naman akong dapat ikatakot dahil si Carlo naman ito. Kumain kami ng dala niyang pagkain. Hindi ko lang maintindihan kung bakit napaka-weirdo niya habang pinagmamasdan ang pagmuya ko ng pagkain. Ani mo'y sinisiguro niya na kinakain ko talaga ang dinala niyang pagkain. Hindi ko na lamang siya pinansin pa. Ngunit umalis siya kaagad pagkatapos niyang kumain dahil babalik daw siya sa trabaho. Sasabihin na lang daw niya sa aming amo na masama ang aking pakiramdam. Pagkaalis niya, literal na sumakit ang aking ulo, Kuya Bari. Biglang bumigat ang aking pakiramdam kaya naman dali-dali akong lumapit kay Papang na nagkataong naroroon na kaagad naman akong dinaluhan. Sabi sa akin ni Papang, ito na raw ang kanyang sinasabi. Tinangka akong hawaan ng aking mga kaibigan. Nagulat naman ako sa tinura ng aking ama. Nalungkot ako para kay Carlo. Marahil ay hinawaan na siya ni Mang Donato kaya ako naman ang pinakikialaman niya. Hindi ako mapalagay kaya naman kahit masama ang aking pakiramdam ay nagpunta ako sa katayan. Nagsisimula ng maglabasan ang mga naglalakihang aso na hindi ko alam na alaga pala ng aking mga kasamahan. Nakakangilo ang kanilang mga angil at alulong. Tila ba may nakikita silang hindi namin nakikita. Naabutan kong nagtatawanan si Mang Donato na para bang may matagumpay na bagay nang nagawa. Alam na alam kong may kinalaman ito sa akin. Kaya naman, nangangalit ang mga bagang, sinugod ko sila. Tama nga ako. Nagkanya-kanya sa paghahanda ng aking mga atake ang dalawa kong tinuturing na mga kaibigan. Namataan ko sa di kalayuan si Mang Piping, ang delivery guy namin na nakahando sa isa sahig at mukhang wala ng buhay. Ang kanyang tiyang kasi ay wakwak hanggang sa liig, habang masagana namang dumadaloy sa sahig ang kanyang malapot at mainit-init pang dugo. Napaatras ako at hindi kaagad nakagalaw. Unang pagkakataong kong nakakita ng aswang na literal na umaatake. Ang mga laman loob ng kawawang si Mang Piping ay nasa bibig pa ni Carlo na mukhang sarap na sarap yata sa paglamon. Inihanda ko ang aking sarili para lumaban. Hindi naman pwedeng basta na lang ako magpapasugod sa kanila kahit walang sapat na dahilan. Kahit aswang sila,
Wala silang karapatan para idamay ako sa mga kahayupan nila. Hindi ako nakapiyok nang daluhungin nila ako, saka pinagkakalmot ng maraming beses hanggang sa pakiramdam ko ay mamamagana ang aking pisngi. Hindi kaagad ako nakagalaw. Dinaig ako ng matinding takot nang makita ang mabalasik na pagbabagong anyo ni Mang Donato. Biglang humaba ang kanyang buhok at pumulupot iyon sa akin. Naramdaman ko pa ang ilang parte nun na pumapasok sa aking ilong at tainga. Marahil ay para pigilan ang aking paghinga. Nagpumiglas ako at nanlaban, saka mariing sinipa ang kanyang tiyan. Nang tumilapon siya at makawala ako sa pagkakapulupot ng kanyang buhok, ay nagmamadali akong bumalikwas ng bangon, saka dinampot ang may kabigatang sangkalan. Walang babalang ibinato ko iyon sa kanya dahilan para tamaan ang kanyang mukha. Sa halip na sugurin akong muli ay umangi lang siya, kaya naging pagkakataon ko na iyon para tumakbo. Hinabol naman ako ni Carlo, sabay bulyaw kay Mang Donato. "Kuya Donato, katayin mo na!" Ngunit hindi na ako nagpadaig sa aking takot. Mas kailangan kong makatakas hanggang sa mapagtagumpayan ko ngang makalayo sa katayan. Sa aking pagtakbo, nakasalubong ko naman sa daan si Papang na may dalang buntot pagi. Sabi niya, kailangan ko daw tanggapin ang pagiging isang santiguar nang sa gayon magawa kong kalabanin ang mga aswang na nagnanais na manakit sa akin. Wala akong ginawa kundi tumango na lamang ako kay Papang at sabay naming sinabuyan ng langis ang mga aswang na umaatake na sa amin. Nakita ko nang magkikisay sina Carlo at Mang Donato, saka parang nalapnos ang kanilang mga balat dahil sa hapdi at sakit. Doon na nagwakas ang kanilang mga buhay. Kuya Bari, dito napatunayan kong maraming ang kakayahan ang mga aswang. Isa na sa kanila ang maging mapagpanggap para makapanlinlang lamang sila ng mga tao. Masakit man para sa akin dahil itinuring kong tunay na kaibigan si Mang Donato, pati na rin si Carlo. Ngunit ganun pa man ay itinatakwil ko sila. Sa aming pag-uwi ni tatay ay marami pa siyang ikinuwento sa akin. Mga kwento tungkol sa mga nilalang at mga aswang. Marami pa raw akong makakatagpo. Marami pa daw akong laban na haharapin. Sa ngayon po, Kuya Bari, ay isang ganap na po akong santiguar. At totoo nga ang sinabi ng aking Papang dahil napakarami ko ng nakasalamuhang mga aswang. Ngunit dito ko na po muna tatapusin ang aking kwento. Sa susunod ko na lang po ikikwento ang mga pakikipaglaban ko sa isang aswang na mangkukulam. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari, at sana'y nagustuhan niyo po at sana po'y mapili niyo rin pong basahin ito sa inyong channel sa mga darating na araw. Salamat po ng marami and God bless po sa lahat ng kasundong nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Bansoy. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Jose. 40 anyos at ako po'y nakatira sa siyudad ng Cebu City. Ang kwentong aking ibabahagi po sa inyo ay nangyari noong taong 2004 nang magbakasyon kami ng aking kaibigang si Brando sa tirahan nila sa bayan ng Tudela, sa isla naman ng Camotes. Alam kong nakapangako ako sa aking kaibigan na wag nang ibabahagi kahit kanino ang nasabing karanasan namin, ngunit hindi ko lang talaga magawang patahimikin ang aking konsensya habang iniisip na papaano kaya
kung hindi namin nailigtas ang aming mga sarili laban sa kulam na pinagdaanan namin. Babala ko lang po sa lahat ng suking tagapakinig. Huwag po kayong basta-basta mangunguha ng mga bagay o pagkain na hindi sa atin. Kahit pa nadaanan lang natin ito sa gilid ng kalsada o mas lalo kahit sa kabila ng nadarama nating matinding gutom, sana'y huwag nating aabusuhin ang pagiging mabuti ng kahit sino. Akala ko po dati, sa kwento, mga libro at palabas lang nakikita ang mga mangkukulam. Hindi ko po talaga akalaing totoo pala silang nag-e-exist at kung tutuusin, mas mabagsik pa kaysa sa mga paglalarawan na makikita ko sa mga palabas. Akala ko, Kuya Bari, sikat na ang aming lugar sa dami ng mga kwentong kulam, kagaya ng nangyayari sa karamihan sa aming mga kababayan. Pero hindi ko akalaing uso naman pala sa lugar ni na Brando ang tungkol sa mga mambabarang. Sila ang mga uri ng mangkukulam na gumagamit ng insekto sa pamamagitan ng pangangalap ng mga ito para gawing instrumento sa kanilang panggagamot. Ang bawat insekto ay may kaakibat na karamdaman kapag ka nailagay sa isang botelyang may lamang litrato ng taong kinamumuhian ng nasabing mambabarang. Dati ay nangyari na ito sa aking kaibigang si Romela. Maganda, mabait at matalino. Palagi siyang nangunguna sa klase na marahil ay naging dahilan kung bakit siya kinulam. Nagsimula lang naman ito sa galos na kanyang natamo nang madapa siya matapos mabangga ang isang babaeng kulutang buhok at may kaputian din. Ang nasabing babae naman ay si Amela, isang transferee. Walang nakakakilala sa kanya o kahit sa kanyang pamilya. Kaya naman madalas siyang tawaging ulila sa aming eskwelahan. Gayunpaman, palangiti itong si Amela, mapagbiro at maraming alam. Siya ang nagturo po sa akin na pwede palang maampat ng dahon ng bayabas ang nagdurugong sugat na natamo ko sa paghiwa ng kutsilyo nang magsagawa kami ng proyekto sa aming THE subject. Masahol pa siya sa lola kong napakaraming alam tungkol sa mga herbal at mga pamahiin. Maraming alam na pwede at hindi pwedeng gawin. May mga bagay siyang naikukwento tungkol sa nakaraan at higit sa lahat, alam niya ang konsekwensya kapag ka ninais ng isang tao na gumawa ng mga bagay na pagsisisihan nito sa huli. Sa madaling salita, siya ay isang nakakatakot na babae. Nakakatakot dahil kakaiba siya magsalita. Sa tagal ng aming pagiging magkaklase, Kuya Bari, napagtanto kong kakaiba siya dahil may tinatago siyang sikreto. Iyon ay ang pagiging isang mangkukulam niya. Nalaman ko ang tungkol doon dahil pinaglaruan ng isa sa aming mga kaklase ang kanyang bag. Bali po ginawa itong bola at pait siyang sinalo naman ng iba. Kaya ang nangyari, sumabog ang laman nun at kumalat sa sahig. Nagulat na lang kaming lahat nang makita ang iilang manikang may nakasulat na pangalan at may nakadikit pang litrato. At ang mas nakakapangilabot pa, dalawa sa mga ito ay nasa ospital na at naghihingalo. Dito na nagsimula ang usapang siya ay isang mangkukulam. Ngunit imbis na magalit, mas lalo pa siyang natuwa. At least daw, hindi na daw niya kailangan pang magtago sa kanyang mga kaklase. Problema na lang ng mga ito kung pakikialaman pa siya sa kabila ng mga nalaman naming nakakatakot na mga bagay tungkol sa kanya. Dahil dito, iwas na iwas kaming lahat na mapalapit sa kanya. Lahat ay natatakot
na mapadikit man lang sa balat ni Amela. Pakiramdam namin, nagiging mangkukulam na din kami oras na makalapit siya sa amin. Ngunit kahit pa din pala iwasan namin si Amela, sadyang hahanap siya ng paraan para makapanakit. Iyon ay ang makaramdam nga siya ng selos at inggit nang makitang marami sa aming magkakaklase ang hinahangaan si Romela. Magaling ding rumampa itong si Romela. Para siyang isang tunay na modelo habang naglalakad papunta sa entablado. Kaya niyang kumanta at sumayaw. Kaya niya ring umarte dahil nga isa siya sa mga estudyanteng minahal ang teatro. Hindi namin akalaing pag-iinteresan siya ni Amela. Nang magkasugat nga ang babae ay ginamot naman ito ng nurse, ngunit nagulat na lang kami nang imbis na gumaling ito ay naimpeksyon na. Akala namin kaya pa namin itong gamutin ng simpleng mga gamot, ngunit hindi na kinaya ng kanyang katawan ang uminom ng mga tableta. Nagulat na lang ako, Kuya Bari, dahil basta na lang siyang naratay sa kama at hindi na nakabangon pa. Ang kanyang namamagang tuhod ay nangitim at nagsugat. Nagkaroon ito ng napakaraming nana at napakasangsang pa talaga ng amoy. At ang mas lalong nakakahindik ay ang mga bagay na gumagalaw sa loob ng kanyang balat at lumalabas sa butas. Nang makita nga namin ang mga insektong ito, kinilabutan ako ng husto. Mga bubuyog! Pinanghinaan ng loob si Romela at tinangka ng magpakamatay, ngunit mabuti na lamang at nagawa namin siyang pigilan. Nagmakaawa kami sa kanya at pinagsabihan siyang huwag maging mababa ang pag-iisip tungkol sa kalagayan niya. Lumipas ang ilang panahon. Kahit alam kong nakakadiri ang sitwasyon ni Romela, ay inalagaan siya ng mga kaklaseng niyang nagmamalasakit sa kanya na naging dahilan kung bakit sa kabila ng karamdamang pinagdudusahan niya ay nagawa pa niyang makapagtapos ng may mga medalya. Mas lalo tuloy nagngit-ngit si Amela. Idagdag pang niligawan ng hinahangaan niyang lalaki ang babae. Batid naming sumabog ang kanyang damdamin nang marinig namin ang balitang naging magkasintahan na ng tuluyan sina Romela at si Sander. Maayos at masayang ipinakilala ni Romela ang kanyang nobyo sa amin nang biglang pumutok ang balitang buntis daw ang kaklase naming si Amela. Tumaas lang ang kilay ng lahat nang kumalat ang balitang nagpabuntis siya sa isang lalaking may kasintahan na. Yun pala, may pagkababaero itong si Sander. Automatikong sinira niya ang pagsasamang iyon nang makipaglandian siya sa lalaki para lang maipamukha kay Romela na mas nakahihigit siya rito. Para bang sinira niya ang kanyang reputasyon para sa pansariling kaligayahan. Ang masakla pa, Kuya Bari, sa pinagdaraanan niya ay ayaw panagutan ni Sander ang dinadala niya. Prangka nitong sinabi sa kanya na isang malaking pagkakamali ang nangyari sa kanilang dalawa. Mas mahal daw nito si Romela at nakahanda ang lalaking gawin ang lahat, muli lang magbalik ang tiwala ng kasintahan sa kanya. Tila gumuho ang mundo ni Amela matapos marinig ang mga katagang iyon mula sa binata. Maliban sa nagustuhan ni Amela ang ginagawa nila, ay nagkaroon na din daw siya ng feelings sa binata. Kung kaya't nakiusap siyang wag nang makipagbalikan pa si Sander sa girlfriend nitong si Romela. Pero tinitigan lang siya ng lalaki na para bang may mental disorder. Ipinagtulakan siya at itinaboy palayo. Tinakot pa siyang ipapahuli sa pulis oras na malaman ng lahat ang tungkol sa kanilang ginawa. Kaya nga nang malaman ito ng madla, gayon na lang ang pagkawala ni Sander, lalo na at hiniwalayan siya ng kasintahang si Romela.
Mabuti na lamang, unti-unti nang gumagaling si Romela. Nakalapit siya sa isang magaling na albularyo kaya nagawa nitong remedyohan ang kanyang pagkakaratay sa kama. Nagulat na lang kaming lahat nang makita si Amela sa universidad isang araw. Maputla ito at nanghihina. Tila ba may sakit? Nabalitaan na lang naming totoong may karamdaman nga siya, kagaya ng dinanas noon ni Romela. Kailan lang nang ipagtapat sa amin ni Romela na noong lumapit siya sa albularyo ay inalok siya nito na gawin nila ang rebuelta o sumbalik nang sa gayon ay mawala ang karamdaman niya. Malalaman din niya kung sino ang talagang kumukulam sa kanya. Noong isagawa ng albularyo ang ritual ng sumbalik, gumaan daw ang pakiramdam ni Romela at nanumbalik ang dating sigla na nawala na sa kanya. Siya namang bigla ang panghihina ni Amela. Ang sugat ni Romela sa tuhod ay naglaho at lumipat sa kanya. Kagaya din ng dinanas ng dalaga ang kanyang nararanasan, kaya naman imbes na maawa kami, ay napabuti nga sa iyo kami sa kanya. Makalipas ang ilang buwan, nagulat na lang kami nang pumanaw si Amela sa isang kalunos-lunos pang paraan. Ang sabi pa ng mga kapitbahay, ilang linggo noong naratay sa kama si Amela bago pinagtulungang kagatin ng bubuyog na hindi nila alam kung saan nanggaling. Basta na lang daw nagsidatingan ang napakaraming insekto at pinagtulungang hilahin sa kanyang kamatayan ang kawawang dalaga. Kaya naman Kuya Bari, nang makapagbakasyon ako dito sa probinsya ni Brando, ingat na ingat ako sa lahat ng aking mga galaw. Magkasama kaming dalawa nang bumiyahe papunta doon sa pamamagitan ng pagsakay sa barko. Medyo matagal pero enjoy naman ang aming biyahe. Marami kaming magagandang tanawin na nadaanan at mga sikat na lugar na dati ay may parte sa ating kasaysayan. Pagdating sa bayan, sabik na sumakay kami sa isang bus na paakyat pa sa bundok. Sabi ni Brando, nasa 3 oras mahigit pa ang biyahe namin papunta sa bahay nila. Wala namang problema sa akin iyon dahil nalilibang naman ako sa bawat magagandang view na madaraanan namin. Tipikal na sasakyang pambukid nga ang sinakyan namin na kailangan pang punuan bago bumiyahe. Yung iba pa nga sa kanila ay sa bubungan na nakasakay kagaya namin. Hindi tuloy ako magkamayaw sa pagsigaw sa tuwing napapadaan ang gulong ng aming sasakyan sa lubak-lubak na daanan na siyang trademark na talaga ng isang probinsya na malayo sa kabihasnan. Ilan sa mga pasahero ay napansin kong kapatian ni Brando. Mababait pala ang mga tao sa Tudela, palangiti at palabati. Ako nga ay palagi nilang kinakausap at sinasabihang sana ay mag-enjoy daw ako sa aking pagbabakasyon sa kanilang lugar. Simple lamang po at tahimik, ngunit presko at mukhang payapa. Wala akong nagawa kung hindi tango lang ako ng tango at ngiti ng ngiti nang sa gayon masabi naman nila na talagang nasisiyahan ako ng husto sa lugar nila. Masaya naman talaga ako Kuya Bari. Pero ibang usapan na iyong palagi na lang akong nakangisi. Para kasing sumasakit na ang aking panga sa kakangiti. Naninigas na rin ang aking kalamnan at hindi na magawang pumurmal ng tingin. Mamaya, mapagkamalan akong sintu-sintu dahil sa inaasal ko. Hindi ko na naramdaman ang pagod sa mahabang biyahe namin. Sa halip, mas natutuwa ako dahil kinakausap kami ng mga kakilala ni Brando. Saglit na huminto ang sasakyan naming bus dahil gusto daw ng driver na umihi. Inanunsyo naman ng konduktor na pwedeng bumaba ang lahat ng taong gustong sagutin ang tawag ng kalikasan
lalo na't malayo-layo pa kami sa bayan ni na Brando. Baka raw mahirapan na kaming huminto dahil umaabante na paakyat ang nasabing bus na sinasakyan namin. Bumaba na din ako, Kuya Bari, at nagpasyang umihi. Pero dahil laking syudad ako, hindi naman pwedeng basta-basta na lang kung saan-saan ako makakaihi. Siyempre, lumaki ako sa piling ng aking mga magulang na mahilig din naman sa mga pamahiin. Palagi akong pinapaalalahanan ng aking mga magulang na bawal ang umihi sa kung saan-saan lang. Kaya kahit kalalaking tao ko, ay napipilitan akong maghanap pa ng lugar kung saan ako jijingle. Hindi rin nawawala sa akin ang madamdaming tabi-tabi po sa tuwing may napupuntahan akong medyo ilang na lugar sa takot na baka naroroon lang ang mga engkanto o kahit anong klasing maligno na pwede kong makasalamuha. Naglakad-lakad ako. Nakarating ako sa isang kawayanan. Malapit lang naman ito sa kinaroroonan ng bus pero medyo masukal na at mukhang may nadaraan ng kalsada papunta sa kabayanan. Ewan ko ba kung bakit naisipan kong suyurin ang lugar na iyon. Hindi naman ako natatakot na maiwan dahil binigyan kami ng 30 minutos para makapagpahinga muna. Sa may munting kalsada, may nakikita akong kulay dilaw na nasa gilid ng daan. Naintriga akong lapitan ito. Natakam ako nang mapagtantong mga saging na hinog pala iyon. Kumulo bigla ang aking tiyan at napagtanto kong hindi pa nga pala kami kumakain ni Brando. Dadampot na sana ako, ngunit may sumitsit sa kung saan kaya hindi ko na naituloy pa ang aking binabalak. Bigla akong natakot at mas lalo pang nasindak nang maramdaman na may paparating sa aming kinaroroonan, ngunit kaagad din akong napanatag nang makilalang si Brando lang pala. Namilog din ang kanyang mga mata nang makita ang tumpok-tumpok na saging at basta na lang hinablot ang isa. Sinaway ko siya at sinabing hindi naman iyon sa amin, ngunit tumawa lang ito si Brando, sabay sabing napakarami naman daw noon para ipagdamot pa ng may-ari. Ewan ko ba, Kuya Bari, hindi ko naman magawang kumain. Maya-maya'y bigla na lang akong kinilabutan sa isiping may nakatingin sa amin. Basta hinayaan ko na lang siya ng mga oras na iyon at inaya na siyang bumalik sa bus nang marinig ang pagbusina nito. Busog na busog si Brando, Kuya Bari, nang makasakay kami. Sa kalagitnaan ng aming pagbabiyahe, nagulat ako nang bigla na lamang siyang manlamig at mamutla. Sabi niya, masama raw ang kanyang tiyan. Mabuti na lamang at may naitabi pa akong gamot para sa sumasamang tiyan, kaya napakalma ko siya kahit papaano. Pagdating namin sa bahay ni na Brando, binati namin ang kanyang mga magulang at iniabot ang aming mga pasalubong. Doon na mas lumala ang pakiramdam ni Brando. Biglang namutla ang lalaki at nahirapan na sa paghinga. Nag-aalalang tinanong ko siya kung ano ang nangyari pero ayaw niyang magsalita. Mabuti na lang po, lumapit sa amin ang tiyahin ni Brando na tawagin na lang natin sa pangalang Aling Susan. Tinanong niya kami kung wala ba kaming pinakailaman sa daan habang papunta kami rito sa baryo. At ayun, naalala ko po, Kuya Bari, ang mga tumpok ng saging. Pero hindi ko naman sigurado kung iyon ang talagang dahilan. Baka naman talagang sumama lang talaga ang pakiramdam ni Brando kaya hindi ko na sinabi ang nangyari kanina. Panay na ang paghagulgol ni Brando na masakit na rin daw ang kanyang ulo. Halos magmakaawa siya sa akin pero wala naman po akong magawa. Tanging pagpapakalma lamang ang kaya kong itulong sa kanya. Di nagtagal, nagsuka siya at tila ba nanghihina ng husto. Naiiyak ako sa sinasapit niya, Kuya Bari. Gusto lang naming magbakasyon pero may nangyaring hindi naman maganda.
naging hulas tuloy si Brando at hindi mapakali. Bigla na lang nagtatakbo naman ang aking kaibigan papunta sa kubeta para ilabas ang dahilan ng pagsama ng kanyang tiyan. Akala namin ay ayos lang siya. Ngunit gumagapang na siya nang lumabas siya sa kanyang kinaroroonan. Nanghihina na at gulat na gulat ako nang makita kong nilalabasan ng napakaraming alupihan ang kanyang puwerta. Nabaghan ako nang makitang ang bilis mangitim ng labi ni Brando. Nanginginig siya at giniginaw kahit sobrang init naman. Ipinatawag kaagad ng kanyang ina si Ka Edito na isang albularyo pala na nakatira ilang metro lang ang layo sa bahay nila. Hindi nagtagal, agad namang dumating ang albularyo at dinasalan siya at pinahiran pa ng langis. Habang ginagawa iyon ay nauuninigan ko na si Ka Edito na tinatawag ang pangalan ng Panginoon. Ilang saglit lang, nagsuka si Brando ng kulay itim na likido. Gulat na gulat talaga ako, Kuya Bari, dahil itim ang lumabas sa kanyang bibig. Gayong saging lang ang kinain niya sa biyahe. Pakiramdam ko tuloy, nabati itong si Brando. Ang ingay niya kasi kanina at napakalutong pa ng mga tawa niya kanina. Maya-maya'y hinarap kami ng matandang albularyo sa kasinabing may pinakailaman daw si Brando na naging dahilan kung bakit daw siya nagkakaganoon. Dapat daw nagpaalam kami sa mga bagay na naibigan namin. Kahit nakahambalang pa daw ito sa daan o hindi kaya nasa gilid lang ng kalsada, dapat daw naming irespeto dahil kakaiba daw itong kanilang lugar na puno raw ng mga mangkukulam. Kagaya ng Sikihor, disiplinado daw ang mga tao sa Tudela. Lahat ng bagay na nasa kalsada daw ay walang nakikialam sa takot na baka mag-iba na ang kanilang pakiramdam pagka-uwi nila sa mga bahay nila. Ayaw nila nang may nakikialam sa kanilang mga iniiwan sa kalsada at alam ito ng mga taong nakatira sa lugar na iyon. Kaya hanggat maaari, umiiwas sila sa mga bagay na pwedeng mangyari sa kanila. Nag-aalalang pinagmasdan ko si Brando na tinatawas ng albularyo. Alam ko naman na hindi maganda ang lagay niya, ngunit umaasa akong gagaling pa rin siya. Ang sabi ng albularyo, kailangan daw niyang humingi ng tawad sa may-ari ng kung anong bagay ang pinakailaman niya sa kalsada. Napayuko ako at napansin ito ng nanay ni Brando. Kung kaya't pinwersa niya akong magtapat kung ano ba talaga ang ginawa namin sa kalsada. Bakit nga ba kami natatakot sa kung anuman ang ginawa namin kung matutulungan naman kami ng mga magulang ni Brando na mawala ang karamdaman ng aking kaibigan? Wala akong nagawa, Kuya Bari, kung hindi ang ipagtapat sa kanila ang buong pangyayari kanina bago pa man kami makarating sa kanilang tahanan. Isinalaysay ko ang pagkakakita ko sa mga tumpok ng saging sa kawayanan na nagpalaki ng mga mata nila. Iyong nanay ni Brando, mangiyak-ngiyak na hinarap ang albularyo, sabay sabing kung hindi raw siya nagkakamali, ang mangkukulam na si Aling Celia daw yata ang may kagagawa noon sa kanilang anak. Nagulat naman ako sa tinuran ng nanay ni Brando at sa tingin ko po ay kinatatakutan si Aling Celia doon sa kanilang baryo. Bakas na bakas kasi ang takot ng bawat tao habang kinikuwento ko kung papaano ni Brando nilantakan ang mga saging na siguro ay pagmamay-ari nito. Isinuwestiyon ng albularyo na magpunta kami ng Tatay Lomer ni Brando sa kawayanan para makahingi ng dispensa. Nang mga oras kasing iyong, Kuya Bari, hindi na namin maiwasang mabahala sa matinding sitwasyon ni Brando. Sumusuka na din siya ng iba't ibang klasing insekto na mas lalong nagpasindak sa amin.
Dahil doon, inapura ko si Mang Lomer na bilisan namin ang paglalakad nang sa gayon ay makarating kaagad kami roon. Pinainom ng albularyo si Brando ng isang langis na kulay pula at inutusang magpahinga muna dahil kakalma din daw kaagad ang kanyang nararamdamang paghihirap. Mabuti na lamang, awa ng Diyos, nang makapagpahinga na si Brando, naging magaan naman daw ang pakiramdam niya. Kanina ay sobrang hirap na hirap daw siyang huminga. Parang may gumagapang ng kung ano-ano daw sa loob ng kanyang katawan na kaililikot. Naroroon ang pakiramdam na parang dudugo daw ang kanyang mga tenga at mabubulag siya na para bang nilagyan ng maanghang ang kanyang mga mata. Nagpatuloy lang kami sa paglalakad ni Mang Lomer. Palagi niya akong pinaaalalahanan na wag daw kaming maghihiwalay pagdating doon sa kakahuyan. Pareho kaming may sukbit na itakuyabari, kaya naisipan kong tapyasin ang mga tuyong sanga na nakahambalang sa dadaanan ko. Napahinto na lamang ako at nagulat nang maramdamang may nakatingin sa akin. Napalingon ako sa paligid at nakita ang isang matandang babae na titig sa akin. Tila ba naninibago siya dahil siguro hindi naman ako taga rito. Binati ko po ang babae, ngunit nagmamadali siyang tumalikod at iniwanan ako. Sa halip na ipagpatuloy ko ang ginagawa ko, hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko at mas pinili kong iwanan ito at sundan ang babae. Sa aking paglalakad, muling napalingon ang babae. Bigla akong kinilabutan sa paraan ng pagtitig niya. Ewan ko ba, parang alam na alam niyang pupunta ako sa lugar na iyon. Kaya naman kailangan ko siyang matanong kung saan naroroon ang tahanan ng matandang si Aling Celia. Daladala ko po ang damit ni Brando at kung makakaharap ko man ang ginang, hihingi talaga ako ng tawad sa kanya kahit si Brando naman talaga ang may kasalanan. Sa tansya ko po, Kuya Bari, ay nasa 50 na mahigit ang matanda. May mahabang kulay puting buhok na abot hanggang sakong at nakasuot ng bestidang kulay itim. Nagmamadali siyang makalayo hanggang sa matiyak na yata niyang hindi ko na siya sinusundan ay sakalang siya huminto. Napalunok ako. Nakalimutan ko ang paalala ni Mang Lomer na huwag lalayo sa kanya. Hindi ko na kasi siya napansin pa sa likuran ko, kaya mas lalo akong nag-alala. Hindi ko naman alam kung bakit parang natatakot akong tawagin yung matandang pilit kong kinakausap kanina dahil may kakaiba sa kanya na hindi ko talaga maipaliwanag. Hindi niya alam na nagtago lamang ako sa isang malaking batong nababalot ng mga madadahong baging. Pinagmamasdan ko lamang siya habang titingin-tingin sa kanyang kuko na sinusubukang suriin kung may dumi ba o wala. May sinakmal siyang bagay sa lupa na ikinatalon ko sa gulat. Halos mabingi ako sa lakas ng kabog ng aking dibdib nang makitang basta na lamang siyang humalakhak at tinitigan ako na parabang alam na niya kung saan ako nagtatago. Halos panawan ako ng ulirat sa takot. Muli ko siyang sinilip at nakita ang iilang insekto na gumagapang na papunta sa kanyang mukha mula sa lupa. Ni hindi siya nasasaktan o umiyak man lang nang pumasok sa kanyang ilong ang ilan sa mga ito na labis kong ikinahindik. Hinuli niya ang isang papasyal-pasyal na alupihan sa kanyang braso at sarap na nilantakan. Ako naman ay mas lalong bumigat ang pakiramdam. Akala ko mamamatay ako sa labis na nerbiyos. Mangiyak-ngiyak na tinawag ko ang Panginoon at humingi ng tulong. Hindi ko na kayang pagmasdan pa ang kanyang ginagawa dahil sobrang kinikilabutan talaga ako. Narinig kong sinabi ng babae na lalapitan niya ako
kapag hindi ko raw sinabi kung ano ang sadya ko sa kanya. Kaya natatakot man, nanginginig na itinaas ko ang aking dalawang kamay na tila ba sumusuko. Pagkatapos, sinabi ko sa kanya ang mga katagang hindi ko akalaing masasabi ko. Humingi ako ng tawad sa kanya dahil sa ginawa ng kaibigan kong si Brando sa kanyang mga nakatumpok na saging. Napatalo naman ako sa gulat nang marinig ang malutong na halakhak ng babae. Tuwang-tuwa yata siya sa nararamdaman kong takot, ngunit imbis na magalit ay nagpakababa ako at hinayaan siya sa kanyang kasiyahan. Hindi pa ako nakontento. Lumuhod ako sa harapan ng matandang babae. Sinabi ko sa kanya na sana ay patawarin na niya kami sa aming kapusukan sa pangingialam sa mga bagay na hindi naman talaga sa amin at sa pagiging mapusok namin. Hindi ko maipangangakong magbabago kami dahil hindi naman ganoon kadaling magbago. Makakaasa siya na hanggang kaya kong paalalahanan palagi ang aking sarili ay gagawin ko. Wag lamang magkasala muli. Tuwang-tuwa na tumango ang babae, sabay-sabing pinapatawad na niya kami. At sana kung nagugutom daw kami sa susunod, ay pwede naman daw kaming magpaalam. Wag lang daw kaming makikialam dahil masama daw iyon. Sa aking pagtingala, basta na lang nawala ang babae at hindi ko na nakita pa. Luhaan akong naabutan ni Mang Lomer kaya sinabi ko sa kanya ang lahat ng nangyari. Napatunayan naming si Aling Celia talaga ang kausap ko at siya ang kumulam kay Brando. Mabuti na lamang, Kuya Bari, binawi niya ang karamdamang ibinigay niya sa kaibigan ko. Kung kaya't nagsilbing aral talaga ito sa amin, ang wag na wag makialam sa mga bagay na hindi sa amin. Matapos kong ikwento kay Mang Lomer, ay kaagad kaming umuwi sa kanilang bahay. Pagdating namin doon, naabutan kong nakaupo na si Brando. Pagkalapit ko sa kanya, kinamusta ko ang pakiramdam niya. Talagang manghang-mangha talaga ako, Kuya Bari. Para lamang nagdahilan ng kaibigan ko at wala nang iniindang sakit. Nagpasalamat naman kami sa albularyo na tumulong sa amin. Magmula po ng araw na iyon, naging maingat na itong si Brando sa kanyang mga kinikilos. Maging ako po ay mas lalong naging maingat, lalong-lalo na sa aking pananalita. Payo ko lang po, mga kasundo, kahit po moderno na ang panahon ngayon, ay mag-iingat pa rin tayo. Hindi natin alam kung ang nakakausap natin o ang mga nakakasalamuhan natin araw-araw ay mayroong taglay na kakayahan upang mangkulam. Paalala lang po, mahirap silang galitin. Isang pangyayari sa buhay ko ang hindi ko na po malilimutan, kaya ko po ito ipinadala sa inyo, Kuya Bari. Totoo pala ang barang o ang kulam. Isang pangyayari po sa buhay ng aking kaibigan ang muntik nang tumapos sa kanyang buhay dahil lang sa mga gumagapang at pumasok na mga insekto sa kanyang katawan. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Salamat po ng marami at sana po'y mabasa niyo rin po ito sa mga darating na araw. Lubos na gumagalang, Jose. And again, maraming salamat po, mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.